kanina na magkala kaya. Para ma-vlog naman kami para ipakalat-kalat sa San Fernando. Isa mag-viral kami. Oo, para mag-viral ako sa San Fernando. Buy one take one. Ito yung shot. Nakatawa ni Kuya. Oo.
nangyari na naman, gana kaya. Gana kaya. May palupano nung rin makapila, karakat siya. Kaya ko yan, gabuhan. Hindi masisira yan. Panahon bukas. Kasi isa. Mo pa rin. Take out na rin kaya ako yan? Kaya mo. Kaya mo, try siya.
Yan, araw-araw meron pa. Kaning nito. Hindi ko ante, no? What, 20 ba? Pilan? Ito mo. Wow. Papa, lalapit ng pagkulana. Aha. Yan po. Ano mo kaya kata yan? Yan, yan. Yan, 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 yan. Minutong matuwara. Sarang bulak. Takmang tayo. Buwan. Takman mo. Buwan, balod na lang po. Nakanak lang. Ay, sorry. Pabi mo nito. Thank you. Bongkay. Magkano na dyan, Kay? Magkain ka kuya ba? Already. 300 tsaka sa 180. 320. Thank you. Pero, Ay, naluto. Darren! Salamat.
Papa, may problema ako dyan eh. Balas yan ang sinakawang kaya pinagailan ko. Lagi mo ba yung May isa pang naka-promo. Nag-iisip pa to eh, magulo eh. Hindi, yung isa. Ano yung isa? Di ba yung may nagustuhan siya yung mas mababa ko. Ay, ano na, magkano ba yun? Hindi, nasan yung ano, yung QR. Ibigay ko yung ano. Pasensya mo. Nasa isang po